from 51,000 naging 38. Yan. 38. iPhone 15256 yan. 30. Original nito 51 pala, Jo, no? OMG. Hi guys, welcome back to my channel. Kukunin natin ngayon sa SM Baguio yung pinireserve kong iPhone 15 na 128GB na black. Pero nag-inform si Deloop na Power Mac na ang available lang daw is blue. So, might as well kunin ko lang din. Quick story kung bakit ako after hiningal ako kasi nag-jog lang ako, kakatapos ko lang. After 5 years, ngayon lang ako magpapalit ng phone. 2019 pa yung last na iPhone ko na binili ko pa sa Australia. So, worth it naman magpalit kasi sira na rin yung back or yung likod ng iPhone ko, which is nasugatan ako. So, tara, mag-unbox tayo ngayon. See ya! Ay, teka lang. Ba't gano'n? Teka lang. Alam mo, nalilito na ako dito sa ano ko. Nakikita ba? 38 na iPhone 15256 yan. 30 Ay, sorry 128 tapos na blue. Ano yan? No physical check-up. What's this? Okay. Kasi nyo lang kung dito sa dulo-dulo. Original nito 51 pala, Jo, no? OMG, laki ng savings ko. Kaya okay na ako sa blue.
Guys, meron na tayong nakuha ang iPhone 15 Blue na 128 from 51,000 naging 38. Yeah. Thank you, Jo.